Nagingoko. Bawal ang sumuka, magiinuman tayo dito. Kato may mga buman. Dingin niya ang kalo manager. Eh, mo ni formal sa libo. 047 bangin on your radio. Formal ni sa libo. Pwede kang sumuko, bawal ang sumuka. Kung di mo na kaya, pwede ka nang umuwi na. Huwag ka na sa Ilaw amin kayo. magpaalam pa. Kung hindi mo na Nami sa kaya, akuan at umuwi ka na. Pwede kang sumuko, bawal ang sumuka. Kung di mo na kaya, pwede ka nang umuwi na. Huwag ka na sa aming magpaalam pa. Kung hindi mo na kaya, umuwi ka na. Feeling at nakaupo, nakanino ba yung baso? Magdamag na basag yung bawal na yumuko. Di pwede yung bulilyaso. Tagay ko na naman dog, paabot ako ng yelo. Nahihilo, nasisintido, pero paikutin shot pa tayo. Smoke muna tayo para safe, hipak na muna sa vape. Dito lahat ay legit, bawal lang fake. Gotta make some music.